Ito yung finished product natin, ipakita, ipaduol sa camera. Ito yung tinatawag nilang hydroponics, no? We are no experts. We wanna be one. And good morning mga Bisaya. It's a Sunday morning, beautiful Sunday morning. This is my son, Himig. Hello. Today, itatransplant natin yung tinanim natin last week. So what we will do today is we will prepare the materials that we will need para sa gagawin nating hydroponics. Itatanim natin to diretso sa tubig, yung may nutrient solution at hindi natin itatransplant sa lupa. A couple of things that we learned as we did this project, mga learnings natin. No? Number one, when you do your seedling, make sure na yung pagtatamnan mo is may butas talaga sa ilalim so that proper yung drainage niya. Second is the seedlings need to be able to have some time in the direct sunlight. And what happened to the plants is that the process of photosynthesis, hinahanap talaga nila yung araw. So ang naging resulta is yung mga seedling, either number one, humaba yung stalk nila, and number two, patumba papunta sa araw. So third is huwag hayaang paglaruan ng mga bata, kasi ito nung transfer natin dito para pag ma-prepare natin for transplant is hulog to, no? Kasi pinaglaruan ni nahulog, so medyo na-damage. What did you learn from this lesson? Do not play with the plants. Okay. Alright, there you have it. Stay tuned mga lutong Bisaya. Okay? Alright, these are the ingredients dito ito magluto. So ito yung mga gagamitin nating materials para makabuo ng ating hydroponics. Una, containers. Bubutasan natin para ipatong lang natin tong ito para yung ugat masubmerge sa tubig and hindi na kailangan diligan everyday. Meron din tayong mga used plastic bottles. What else do we have? We also have spray paint. Ika-cover natin to, pipintahan natin to so that kung nabilad siya sa araw, yung tubig hindi mag-iinit. Which color between black and white doesn't absorb rather too much heat? Which color? Black or white? Nag-absorb ng heat. Pagkamin natin yung color is color white. Okay? Disadvantage kasi kapag hindi pininturahan din is kapag naarawan, namumuo yung mga algae sa loob at yellow yung tubig. And, okay? So let's start. Ipinturahan na natin to so that in a bit pwede natin i-transplant ng ating mga tanim. Okay? So ito sila lahat. 30 pieces ito lahat. Alright, ang gagawin natin next is prepare natin tong mga empty plastic bottles. Ang gagawin natin dito is bubutasan natin to 3/4 ng capacity ng bote. While hinihintay natin matuyo yung ating mga containers, prepare natin yung gagamitin nating medium sa pagtatamnan. Ito ay sawdust. So yan, tapos hahaluan natin ng Burmy worm cast na may halong tae ng worm. So ito tuyo na. Ang gagawin natin next is bubutasan natin to. Gaano kalaki? Enough para papasok to halfway.
Di perfect circle, di bale na. Basta dito natin bubutasan. So paano butasan to? Maraming paraan. So bale ito magiging resulta. And then papasok to. Dito natin lalagyan ng lupa. Dito natin itatanim yung ating pechay. And then halfway niyan, ayan, naka-submerge. So bale yung tubig niyan hanggang dito. Pero di pa to tapos, bubutasan pa natin to. Alright, tapos na natin butasan lahat. Ito na ang resulta. So ready na tayo for our next step, which is to prepare the cup, no? The planting cup. Paper cup. Oh, paper cup. So gagawin natin to prepare this is butasan natin yung gilid lang para yun yung magiging source ng tubig. Nakagikap og worm ako guys. Nakatesting na siya. Nagikap niya sa income Alright, so ready na ang ating mga materials. So ang gagawin natin ngayon is we will again introduce natin yung materials, papitas. So ito yung container tubs, binutasan natin. Then itong plastic cups, actually hindi plastic cups to, paper cups to. Ito ang worm. Binutasan natin to ng tatlo para apat pala para lusutan ng tubig. And then yung ating garden soil mixture, Worm. kalahating sawdust at saka kalahating vermicast. So what we will do next is we will put garden soil dito. Kalahati lang. Okay? So go. Okay, we're ready to transplant. Okay? Secure sa natin yung iba. Huwag itapon kasi gagamitin natin to next week. What you will do is, tanaw, himig, tanaw. You will dig a hole using your, what do you call this finger? What do you call this finger? Point finger. Point finger, like this. Dig a hole like that, okay, and then we will get a plant slowly like this. We will put it inside in the middle. Ingatan na hindi ma-damage ang ugat, and then we slowly cover it, okay? Here. Is this okay? I know cut. Pilian ang dako-dako na ang dahon na. Pili-pilian ang dako ang dahon. Mig, isa lang mig, dili daghan. 9? Oh, sige. Isa pa. Oh, hinaya nga di ma-damage bibi. Hinaya ka kay hinaya yun nga di ma-damage ang root para di mamatay. This is damage. We're done planting 29 plants. Andun sila lahat. Good job guys. Alright, dahil marami tayong sobrang tanim or seedling, lalagay natin sa lupa direkta yung iba. So, alam natin itong garden soil. Sige tayo.
Alright, so tapos na tayong i-transplant lahat. Gagawin natin yun is prepare natin yung ating nutrient solution. So, isang timbang tubig nasa nasa mga 20 liters. Tapos 5 ml per liter. So, nasa 2 ml, 40 ml na nutrient solution lahat ang gagamitin natin. So, may pangtakal tayo dito. What we will do next is we will put water into the container. Okay, so follow what I do. Just need to make sure na ang tubig na ilalagay natin is hindi puno and sapat lang para makasubmerge yung ilalim. Okay. Alright guys, so dahil may mga sobra pa tayong sibilya and wala na tayong paglagyan kasi ito na sila lahat oh. Ayun na, ang gaganda na nila. Ayan oh. So magpe-prepare tayo ng lupa. Magpa-plot tayo ng lupa. Dito i-harvest muna natin yung mga kamote dyan and alugbati, and dyan natin itatanim ang ating sobrang seedling. So tara, samahan nyo kami. Okay. Sige, mix it up. Mix it well, ha? Sige, tabang. Ay. Hinay lang. Ay, tabang. What's up mga Bisaya? Naway nag-enjoy kayo sa video na naway nag-enjoy kayo sa video na ginawa natin today. So ang na-cover natin today is na-transplant natin yung ating mga seedling na lettuce, pechay. Na-transfer natin into two types of planting. So ito yung finished product natin. Ipakita ito doon sa camera. Ito yung tinatawag nilang hydroponics, no? We are no experts.
we wanna be one and we're just practicing. So first time natin gawin to, we'll see kung anong magiging resulta. Saka yung ibang seedling na sobra, pinanansplant natin ganito sa lupa na gumawa tayo ng compost. So abangan nyo kami ulit next week, no? We will check on the progress ng tinanim natin today. So Miggy, anong masasabi mo sa viewers natin? Good luck. Stay safe. And then sa mga hindi pa nakapag-subscribe, Thank you for watching. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, okay? Please like and subscribe and share. Alright. Take care everyone. Have a blessed Sunday. Bye-bye. Bye. Say bye-bye. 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 Naalala ko nung bata pa kami, nindot ka ayo.